kumikinang. Oliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Kumikinang na tambalang ni Oliala at Diego Bandido. Magandang araw sa dalawang kumikinang na boses sa radyo. Ako po si Mila, hindi ko tunay na pangalan. Akala ko talaga tagapakinig lang ako. Tagatawa, bibilib sa tapang ng mga letter senders na binabahagi ang kwento nila sa ere. Hahanga sa mga payo ninyo. Matagal ko na din pong gustong humingi ng payo kaya ngayong nakaipon na ako ng lakas ng loob, sumulat na ako. Ganito po kasi. 25 ako at 34 na si Ellie nang magkakilala kami sa isang dating app. Sabi niya 3 beses na siyang nabigo. Gusto kong patunayan na ako yung tinadhana para sa kanya kaya ibinigay ko sa kanya ang lahat. Tiwala, sakripisyo, pati sarili ko. Iniwasan ko ang barkada at nilimitahan maging ang mga simpleng bonding kasama ang pamilya. Hindi na ako yung dating active sa social media. Ina-update ko siya sa bawat galaw ko. Pati sexual fantasies niya, sinakyan ko. Ginawa ko ang lahat ng yun para iparamdam sa kanya na siya ang sentro ng mundo ko. Nung una, akala ko normal lang yung mga sexual fantasies niya. Inisip ko na dahil LDR kami, baka paraan lang yun para mapalapit kami sa isa't isa. Pero habang tumatagal, nagiging madumi ang tingin ko sa sarili ko. Hindi ako nasasanay at hindi ko na kinakaya, lalo kung may kasama pang iba. Huh? Ano yung may kasamang iba? Ay, wag kang ganyan. Kung ano papasok sa utak ni Nicole. Oo nga! Ang daming... Bilang overthinker. Ang dami pumapasok sa utak ko, girl. Kapag may hindi siya nagugustuhan sa akin, sinasabi niya na hindi niya ako nakikitang kasama na pangmatagalan. Ay. Masakit malaman na sa kabila ng lahat ng ginagawa ko, hindi pa din ako sapat. Habang paulit-ulit kong sinisikap na maging tama sa paningin niya, unti-unti akong nauupos. Hindi na ako masaya. Parang routine na lang ang lahat. Wala nang kilig, wala nang sigla. Madalas pinipili kong dumistansya. Sinasabi ko na lang na mahina ang internet o kaya brown out, pero ang totoo, gusto ko lang huminga. Kapag nakakausap ko siya, iniiklian ko na lang ang mga sagot sa mga tanong niya para hindi na humaba ang usapan. At finally, nagkaroon ako ng lakas ng loob na kumalas. Tuluyan na akong bumitaw at sinabi ko sa kanyang, ayoko na. Alam ko naman hanggang ngayon galit siya sa akin. Gustuhin ko mang magpaliwanag, tingin ko wala nang saysay pa. Malinaw sa isip ko na iniwan ko siya, hindi dahil sa hindi ko siya mahal, kundi dahil mahal ko ang sarili ko. Aaminin ko na minsan napapaisip pa din ako, tama ba yung ginawa ko? Tama bang bumitaw sa relasyong hindi na ako masaya? Hihintayin ko po ang payo ninyo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Mila. Mila.
Mila. Alam ko, pumapasok sa utak to ni Nicole eh. Ano ba yung may sexual kasama? fantasies na may kasama? Correct. Ano ba yung sexual fantasies na may kasama? Mila, na LDR ha? I mean, Oo. gets ko naman yung sexual Sige nga, fantasy. Nicole Yala. Kung kayo, anong mga naiisip mo? May mga kasama. May mga kasamang living and non-living things. May mga ganon. Kaya lang, pag LDR, ayan, may mga toys. May stop toys, the battery, the USB, Type-C, adapter, ganyan. So, pero yung LDR na may kasamang iba, hindi ko, ano ba yung fantasy yan? Kwento mo naman. Share ka naman dyan, di ba? Pero whatever it is, I mean, wala na rin naman siyang hinihingi na advice sa atin actually. Parang nagkwento lang siya. Nagkwento lang siya at sinasabi niya lang din sa atin na there are times that she feels like parang mali yung kanyang ginawa. Yan, parang hindi tama yung ginawa ko, parang may kulang or basta yung mga ganyang klase mga eksena, 'di ba? Well, ganoon naman sa lahat ng klase ng relasyon when we break up eh. There are times when we reflect and iniisip natin, lalong-lalo na kung nagsisisi tayo na saan ba ako nagkulang. Kumbaga yung nararamdaman mo ngayon, normal lang yan siya. Correct. Normal, balik tayo dun sa sexual fantasy. Alam ko, hindi matatagal sa utak ni Nicole yun. Ano ba yun? LDR. Sexual fantasy na may kasama. Sino may kasama? Siya o ikaw? Ayan, nire-require ka ba na may kasama may kasama ka tapos manunood siya? Correct, ganon? Hindi. Kasi para sabihin mo na ang dumi ng tingin mo sa sarili mo. Oo. Diba? Huwag ka kasing nagbibigay ng chismis. Nakulang kasi kung ano-ano ang ini-imagine ko. Hindi ito makakatulog mamaya si Nicole. Ay naku, parang gusto ko nang i-podcast. Parang gusto ko na lang pag-usapan sa podcast. Ituloy natin sa podcast. Yan ha. Okay. Alam mo yung ganun. Kasi para mag-isip ka ng mga ang dumi ng tingin mo sa sarili mo. Pero kung meron mang maganda akong na-pick up, madami namang maganda which is obviously you've learned from this relationship. Pero yung isa sa mga magaganda na na-pick up ko mula sa sinabi mo is that naghiwalay kayo hindi dahil sa hindi mo siya mahal, kundi mas mahal mo ang sarili mo. Mahalaga kasi talaga na mahal po natin ang ating sarili. Ngayon, kung may ibang tao na dadagdagan pa ito because that person can fill up your cup even more para mag-overflow ka, edi thank you. Pero dapat sa sarili mo, kaya mong masabi sa sarili mo na, ay, alam ko sa sarili ko na buo ako. Alam ko sa sarili ko na, ay, pwede talaga at garantisado talaga nga okay ako kahit wala siya. At ang kagandahan lang dito sa kwento mo, Mila, ha? Kasi at least nakalabas ka na. Siguro it's something to learn na lang para sa mga nakikinig ngayon. At saka sa mga susunod mo na magiging karelasyon. Na hindi lahat ng sexual fantasy kailangan pong i-achieve kahit labag sa kalooban mo. Ano ba kasi yun? Curious si Nicole. Curious ako. Ano ba kasi yun? Sige nga, pumasok ka na sa rep. Tapos doon mo gawin yung ano. Yun. Ay nako, speaking of pumasok na naman sa usapan natin si Senyora. Senyora, nandito ka na naman, naghahanap ka na naman ng chismis ha. ang kwento na may Wagang Burnay, merong sexual fantasies, tas feeling ni ate girl parang ang dumi-dumi na niya. Kasi so, LDR sila. LDR sila, kaya feeling ko tuloy ganun yung eksena na you are doing things that you're not comfortable with. Para lang ma-achieve yung happiness niya. Yun. Mostly naman din kasi pag mga ganyan, may mga sexual fantasy, ang medyo may pakabig dyan, mostly sa lalaki. Pag sa babae, hindi daw meron. Hindi pero, ko sure. Kwento mo sa amin, Jeko. Okay, kwento mo sa amin ni Nicole yan. Abangan nyo yan. Ikaw ang magkakwento. What do you mean usually sa Hindi, kasi nagpaparaos sa mga lalaki. Ah. Diba? So they gain something from it.
nagparaos, and then done. Tapos na. Pag sa babae, wala eh. Ang babae ginagawa yan because may they want to emotional please the man. Oo. Diba? They want to please the man because there is an emotional Yes. attachment. May string na ganun eh. Correct, oo. Although merong mga times na maaaring physical lang din talaga. Oo. But eventually as women, ito yung feeling ko eh. Pwedeng maaaring nag-umpisa yan sa fling, nag-umpisa yan sa one night stand, nag-umpisa yan sa pinapantasya ko kasi siya. Pero eventually kapag habang tumatagal, si babae kasi nagkakaroon na yan ng parang ng feelings eh. May feelings na involved, ganon. And feeling ko itong si Mila, ganon siya na klase. Na parang may feelings na involved, na-hook na siya. Tapos hindi siya masaya sa mga pinapagawa. Tsaka 'di ba may sinabi din si Guy. May sinabi yung lalaki na si Ellie. Oo, si Ellie na feeling ko hindi ikaw yung matagalan. Oo, 'di ba? Ang pangit. Oo, ang sakit noon, girl. Ang sakit yung parang para saan pa nag-uusap tayong dalawa, para saan pa ginagawa ko itong mga bagay kahit medyo labag sa kalooban ko. Para saan pa ang pagsasakripisyo kung in the end, hindi mo naman pala ako nakikitang kasama mo habang buhay. Eh di parang tanga, 'di ba? At ang kulang lang na detalye dito sa atin, hindi natin alam kung nagkita ba talaga sila. Kasi LDR lang ang nabanggit ni Mila. Ano ba sabi? Tapos nagkita sila sa dating app. 24 siya, 34 si Ellie. Oo nga. Tapos LDR. Oo nga. I forgot this very, very, sabi mo nga tama, thank you sa pagpapaalala, very, very important factor na LDR. Yung pa pala, LDR kayo. So dahil LDR kayo, apakahirap din naman talagang i-achieve ang mga bagay-bagay. Tapos dating app kayo nagkakilala. Stop toys nga. Totoo, hindi sa lahat ng oras ang mga nasa dating app is in there for the for the long run, for the seriousness, 'di ba? At ang nakakatakot pa doon, girl, Mila, hindi mo alam baka finifilm ka na, pinagkakakitaan ka na. Ay, totoo, tas wala kang income. At yun yung concern ko. Isipin mo, pinagkakitaan ka, tas wala kang income. Kaya nagagalit siya. Kaya siguro. Kasi binibenta. Yung mga utak kriminal. Diba? Hindi, pero But those are possibilities. There are possibilities. Hindi naman natin nakikita kung ano yung nangyayari sa ibang bansa habang nandoon siya or habang, and for all you know, yung LDR baka taga Quiapo lang yan, ikaw talaga taga Manila, isa ring parte ng Manila. Na-profile ka na personally. Totoo, kilala ka naman, nakakasalubong mo pala talaga, 'di ba? Tsaka yung mga filters. 'Di ba ang mga filters ngayon talaga naman nakakalurky. And of course, the AI. Yun na nga. Meron nga ako nakita kanina sa Oy, sabi ni Senyora, huy Mila, akong tanungin mo. Sa akin ka humingi ng payo. Senyora, bigyan mo nga ng payo to. So, yung meron ako nakita na isang friend ko sa FB na hindi naman siya, alam mo, ang pagkakakilala ko sa kanya, FB friend, so hindi naman talaga kami personally close, no? So, ang pagkakakilala ko sa personalidad na nung mga nakikita ko siya in the past, tahimik, lalaki, tahimik, tapos yung mga tipong hindi masyadong gagawa ng mga bagay-bagay. Tapos nakita ko, meron siyang sa stories niya. Kaya na bigla ko tuloy nanood. Hindi pa bihira ako manood ng stories sa FB. Bigla ko klinik kasi ang ganda-ganda ng babae sa likod niya. Tapos bigla siyang niyakap. Tapos kinis. Sabi ko, ano to? Sabi ko, parang hindi bagay. Charos. Parang hindi siya. Tapos nung pag-click ko, ayun nga, true enough, AI. So ibig sabihin, ang point is, pwedeng yung kausap mo ay naglagay na ng AI filter. Maaari nga naglagay na siya ng AI filter. So yung akala mong ka-LDR mo, hindi mo pala talaga ka-LD. Ay, hindi pala talaga LD. Kapitbahay mo pala. Hoy, meron akong kakilala! Ay! Ang kakilala! Eto na! Ni Nicoliela! Kapit! True story. Okay. Ganyan din, dating app, LDR daw. Alam mo kung sino? Sino? Oh my gosh, tito niya. Ay! Allah!
Hindi ko kinakaya ang mga bagay-bagay. Ayaw call. Ay, di ba? Bata pa ko call. Di ba? Yun yung sinasabi natin. You'll never really know. Yun ngang magkarelasyon kayo na actual kayong magkasama, nagkakaroon ng lokohan eh. What more? Tama. What more yung malayo kayo sa isa't isa't, hindi nyo talaga nakikita? Alam mo, good riddance na yan. Correct. Okay na yan. At least, Mila, nakalabas ka na. Oo. Huwag mo nang habulin yung porsyento. Kung meron man. Ngayon, kung halimbawa, nagkaroon ng mga alam mo, mga illegal na pag-sell ng mga intimate moments ninyo, edi pwede na lang na pwede nang tayong ang tawag dyan, cyber kineme after. Yan. Pero at wag mo na i-overthink to. Kasi si Diego sinabi pa eh. Ako naman, oo nga, di ba? Wag na. Ang importante, nakalabas ka na sa sitwasyon na yan. Tama. Ang mahalaga, okay ka na. Correct. You're trying to move forward and you deserve a man, you deserve somebody na sasabihin sa'yo na, alam mo, Mila, nakikinikinita ko na ang future ko kasama ka. Yun. Hindi yung ang sasabihin sa'yo, yung hindi ko nakikita ang future kasama ka. Well, kung minsan strategy din ng mga kalalakihan yan, that's emotional blackmail eh. Ay, nako, kung patay hindi mo tayo gagawin dyan. yung ano. Yung so, sexual fantasy. Mas gagandahan mo pa yung performance mo para makasama ka sa future. Kaya nga, tingnan mo yan yung sinasabi natin eh. Ay, ang bihira. Mila ha, good riddance and good for you. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!